Hi everyone! Ito nga pala si Uno House Designs at welcome sa Virtual House Tour number 1. Ang bahay na ito ay may total floor area na 190 square meters sa 200 square meter lot. Ito ay designed with mid-century modern style. Ang mga kulay na ginamit ay mostly neutral colors, pero white yung pinakaginamit para magmukhang maaliwalas at malinis. Dali din ito i-match sa surroundings kung puro bahay man o mapuno sa lugar. Naglagay naman sa fasad ng stone cladding na gray para maging accent at contrast na din sa main color ng bahay which is white. Yung design ay meron ding malawak na front yard kung saan kasya ang dalawang kotse at pwede din maglagay ng motor o bike dito sa gilid. Itong carport ay merong grass block paver para mas konti ang naa-absorb at nire-release na init sa carport at sa bahay. Magtungo naman tayo sa interior ng bahay. Ang ground floor o first floor ay may foyer, home office, dining area, kitchen, living area, lanay at dalawang toilet and baths. Pagpasok ay ang foyer. Meron itong upuan, salamin at storage cabinet. Sa kanan nito ay ang home office. Pwede itong gawing mini gym o kaya naman isa pang bedroom depende sa pangangailangan, lalo na kung may mga may edad na. Meron din itong sariling toilet and bath. Ngayon, ito yung interesting at medyo kakaiba sa bahay na ito. Kadalasan, living area ang kasunod pagpasok mo ng bahay o foyer. Pero dito, sasalubungin ka nitong malawak at maaliwalas na dining area at kitchen. Ang area na ito ay naka-open plan para mas madali ang pakikipag-communicate at interact sa isa't isa. Halimbawa, pwede kang makipagkwentuhan sa mga bisita habang nagluluto. Pwede ka ding manood ng TV mula sa kitchen at dining area. O kaya naman ay panoorin ang mga bata na nagsiswimming habang ikaw ay kumakain. At para mas ma-improve pa ang experience, pwedeng buksan ang sliding doors sa living area para ma-open up ang interior at may connect ang pool sa living area. Sa lanay na ito naman ay pwede mong ma-enjoy ang preskong hangin habang kumakain. Mula naman sa kitchen at dining area ay ang access sa toilet and bath at hagdan. Para ma-maximize ang space, nasa ilalim ng hagdan ang laundry area at additional storage space. Ito naman ang mga detalye ng design na ito. Aakyat naman tayo ngayon sa second floor. Ito ay may dalawang bedrooms na may sariling toilet and bath at common balcony. Master bedroom na may walk-in closet, toilet and bath at sariling balcony. Ang bedroom 1 ay may floor area na 17.40 square meters. Kasya dito ang isang queen-sized bed, closet, study or entertainment area, at toilet and bath. Ganun din ang mga laman ng bedroom number 2. Ngunit iba ang ayos nito at mas malaki ang floor area nito na 18.50 square meters. Ang dalawang bedroom na ito ay may access sa semi-enclosed balcony na ito. Last but not the least ay ang master bedroom.
pagkapasok, makikita ang walk-in closet which also leads to the toilet and bath. Kasya sa master bedroom na ito ang isang king-sized bed, entertainment area. Itong area na ito kung saan pwede mong i-enjoy ang pag-inom ng kape, pagbasa ng emails o kung ano pa. At syempre, itong balcony na tanaw ang swimming pool sa ibaba. Diyan na nga nagtatapos ang ating virtual house tour number 1. Sana ay na-inspire at entertain kayo ng video na ito. Maraming salamat sa panonood at please like the video, leave a comment, subscribe to this channel at i-click ang notification bell para maging updated sa tuwing may bago akong upload na video. Feel free din to share this sa family and friends nyo para mapanood din nila. Thank you and talk to you again in the next video.